Hello guys, alam ko po guys yung video na yan guys, yung picture niyan guys, kilala niyo po yan si Kabayan na nag-viral video dito sa Saudi Riyadh na humingi ng tulong at tumakas sa kanyang amo at saka naglayas siya. So guys, tigil-tigilan niyo po guys ang kanyang pagbabas niyo sa kanya kasi hindi na po talaga maganda yung pagbabas niyo sa kanya guys. Talaga pang nanguhusga kayo kaagad ng tao na hindi niyo alam. Yung isang vlogger diyan na nag-caption na parang kagustuhan ni girl. Sana naman wag naman kayong ganun. Hindi nakakatulong yung ginagawa ninyo. Ito na po si Kabayan. So ngayon, ako at saka si Kabayan, so tumakas siya ng alas 7 ng gabi doon sa pinagtatrabahuan niya kasi umalis yung amo niyang manyakis, yung matanda na lang naiwan doon. Nagtapon daw siya ng basura, nagkukunwari at saka tumakas siya. At tumakas siya ng alas 7, napunta siya dito sa shop namin 9:50 o nasa ganun, so mahigit na sa mga 3 oras yung paglalakad niya. Nung humingi siya ng tulong dyan sa pinto na yan, pagbukas ko talagang daig pang zombie. Talaga nakapants lang siya, naka-stabilize lang siya, nakapaa. Daming putik yung paa niya at saka daming alikabok. So humingi siya ng tulong. Iyak na iyak po siya. So ang sabi po niya sa akin pagdating dito, sabi niya, help me, help me. Sabi ko, ano po nangyari? Tagalog ko po ba? Marunong ka magtagalog? Ganun. Sabi niya, opo, Pilipina po ako. Dinala ko po siya kaagad dyan at saka tinago po namin ang kasamahan ko. So habang tinawagan namin kaagad yung pulo na para ma-rescue po siya, humingi po kami ng tulong. So napakabait yung pulo, agad-agad naman siya nagbigay ng rescue. So habang hindi pa po siya na-rescue dito sa shop namin, so dito muna namin siya kinabukasan kasi promotion namin, daming tao dyan sa labas. So dito muna siya namin nilagay habang may tao sa labas. So dyan din siya kakain at saka binigyan ko din ng gamit, kumot, jacket, binigyan ko siya ng pocket money, lahat nandun po sa kanya. Binigay po namin kung ano pong meron po sa amin na pwede namin ibigay, kahit panlalaki po yun. So binigay po namin sa kanya. At nagpapasalamat din po ako sa mga kasamahan ko dahil nag-isa po kami na tulungan po namin ang aming kababayan. So noong gabi na yon, dito siya natulog dyan sa upuan na yan kasi hindi pwede siya doon sa accommodation namin kasi puro kami lalaki doon at saka bawal talaga. So sa awa ng Diyos, doon siya sa CR na yan, so hindi dumating yung area manager namin, so hindi kami nahuli. So kinabukasan, mga bandang alas 2 ng hapon, so na-rescue na siya ng pulo, nakuha siya. So sa tulong ng mga advocate, members, kay Sir Kabong, Kaagapay, at saka sa pulo dyan si Sir Labat. So maraming salamat po sa inyong lahat. So ulitin ko po, tigilan nyo po yung panghuhusga sa kapwa kay Kabayan at saka yung pagbabasyo sa kanya na hindi na po maganda. Hindi na po nakakatulong sa kanya. Ngayon, andun na po siya sa pulo, sa naka-home quarantine po siya. So okay na po siya sa doon dahil safety na po siya. Hindi tulad nung nakarten siya dito, hindi namin alam kung safety siya. Kasi nung naglalakad siya, kung nahuli siya noon ng pulis, talagang tapos siya. At saka kami na tumulong. Dito namin tinago. Pag nahuli din kami ng pulis, tapos kaming lahat. So sa awa ng Diyos, so hindi naman nangyari. So safety na ngayon si Kabayan. Andun na po siya sa pulo, na-rescue na siya sa tulong ng ating pulo at saka mga advocate members at saka Sir Kabong, Kaagapay. So sana po guys, tigilan na po natin yung pambaba sa kanya at panghuhusga dahil mas lalo siyang ma-stress, hindi po nakakatulong sa kanya. Thank you so much. At i-share nyo ang video na to para makarating to sa mga bashers na nanghusga sa kanya. Gusto ko po na makatulong yung mga tao na nanghusga sa kanya para malaman nila kung ano yung katotohanan. Dito po namin kinopkop yan. Kaya wag po kayong para bang alam na alam niyo yung pagkatao ni Kabayan. Parang alam na alam niyo yung ng buong pangyayari. Wag naman kayong ganun.
parang hindi kayo makatao kung ganyang ugali ninyo. Salamat na lang sa nanghusga sa kanya at nagbaba sa kanya. Yun na lang po.